Sagodayin nga ti surat, ti pakasalitaan, ni pagayam tayong, sino? Pagayam tayong Marlon, nga napauluan, trabaho, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manungnemi, tanakiktutak. Idi baga manungnemi ni Eunice, ngagsina kamin. Nagsakit nga dinggen mano. Mabaling ka din sa mong iyang angaw deta, Eunice. Saan nag-agang angaw, Marlon? Nabayagtan na. So nga ron, nabayagtan. Di mo sayangin kinabayagtan. Takasano? Aw maglat mas aw natalagad nga trabaho. Nangarti mabaling ko. Isod ka po nga nagbasa ka, di ba? Naggraduar ka, tapos numadaan ka ti napintas nga trabaho, nga maging gana ita. Makatawanan sibod naggraduar ka. At dapat sir ka mga trabaho. Permanent. Ay temporary. Kunak kuma. Contractual. Kalpasan ti manong nga bulan, talong nga bulan. Ikatanda ka manin. Ti kuma trabaho nga sa pulam, normal dati permanent ka. Full time. Nga awan ti mangikat kang ka. Manaksid no takasum. Nga, dito ka nga retire. Napintas ka sweldo. Napintas ka pwesto. Samay-sapay. Wala diba sa pulam nga napintas ka trabaho. Takal ti pamatik nga. Handa pa lang gasawa. Agsipod ta, sino ti mang tulong ka rin kakabsat mo? Sikat inauna. Balo ni nanang mo. Sikat pang namaan da. Isod ka po nang yung karigatan na kaninanang mo nga paggraduaran ti college tap no matulungan ti kakabsat mo, di ba? Amom deta. Amok. Ngayon kaslapi kasla, di mo kayatin. Nagbabawiak nga ro din. Saan kumakas kang kati? Inayat ko, saan kumakas kang kati? Nagbaling nga boyfriend ko. Tsak na panunot eh. Di ba gusto ti kunak? Luadan kanto tinapitas nga trabaho. Awan to sa baling sa ganaam, no? Tulungan di kiti talupay nga kakapsat mo. Di kahit ko kumakit mo, daan kan tinapitas nga trabaho, agurnong ka, planuan dan ti kalay sata. Di ba? Ngayon saan? Karabagang timang tulong ka rin kakapsat ko. Gatuan, karabagang. Si Eunice, adan natin napintas ka trabaho? Kasano nga adan napintas ka trabaho kat sanak mo nga naggraduar ti college? Isungarod nga mangnamnama ako makingka ta naggraduar kan? So, napimpinas pa lang nung agkulop ta. Agsinatan. Eunice, please. Ang kuma. Talungan taon tanto eh. Di ba, narugyan hindi adakti second year college. Namamu ka. Namamu na sales lady. Dahil may kagimatang edit notebook, bullpen, iti pagtatrabaho nga bookstore. Di ba? Inaram na, nga puta guwapo ka. O makwarkwartam. No, agdate ta. Siyak paglibre na duma, kakaasi ka mangyan anay ti kwarta, mga itid ni nanang mo, the allowance mo, panagbasa, kakaasi kang magilaslasin ti pangidate mo kanya. Ngayon ginayat ka rata. Gabot ayatan ka. Inururay ka nga graduar, iti college, tap no makastrek ka, tinapintas nga trabaho. Ngayon, just the same. Nagraduar ka man. Ngayon, awan mati mas trek ka nga, sigurado nga, agpahot ka dito nga trabaho.
So, ang sinatan. Diya kayat. Gadore sa mo kayat, no kayat ko, ako maaramid mo. Nagyamang ka, ha? Dan naipaay ko, kini-virgin ko keng ka. Dahil tama ti bonus mo. Nasakit ko maunay keng ka, no sa anak pa naramanan. Keng ka, saan ka din nasakit? Para keng ka, no sinata. Nasakit met, Marlon, gabot talagang ipatpatag ka. Impatag ka, itilikodan di amin. Yung naamiris ko. No si kalatat namnamay. Awan. Miso na sampay na lataw ti amin. Agsinat ha, tamang ore at tilalaki nga, rumbeng nga para kanya. Ore ta na pintasa. Adug kurso na kanya pita. Ore ang mga muanda nga saan ako nga virgin. Sige. Sikan tulabas si tagbayad din, timirihan data. Timak deran manong nemi. Eunice, anak ko may blablak. Hakalaki di makatistro mo. Yung tawag ka nga tawag, i-block ka. Eunice, ito na dan napintas ka trabaho. Mabaling ka din ang sinublihan ng tanto. Jack to lang mo. Baka adan doon sa bali. Di ka pa'y nakasarak tinapintas nga trabaho. Goodbye. Dimtengak dito'y balay manong naming ang alpay ti abagak. Nasdaw ni nanang. Insardeng na di pa nagplansa na manong. Ape anak. Ape kastat lang ang si Mangpad. Apay, Marlon. Hindi ka agluha ka matay. Hindi tayo limalakyan ka agsangit. Kada nyo man ni Manong Yobeng ne. Agsangit. Ilan ni Manong. Uy, apay Manong. Gastaon yung panagaruyot ti luam. Saan ka pa kataragan? Sakit lang amin tinakam ko tao. Insinanak ni Eunice nga girlfriend ko. Gabot kaawan ti trabaho. Gabot awan ti masari ka na talagad nga trabaho. Gabot pa extra aklaan. Nasagad para kanyak na lang. Ipatpadag ko ni Eunice. Talo nga tawan men. Amad lang kami nanti masari ka na pintas nga trabaho. Nagaduman tigid din ang aplayak. Aurorayang titawag na awan. Kapag ka titawag, bakar ko kasi ay. Anak, nareta pa ng isina ni Eunice. Di ka sakit tinakam mo. Saan nga may mesa ti babae dito lubong, anak? No may panggamit ni trabaho, kararag. Tultulungan ka ba't may kararag, anak? Nga makasapol ka tinatalagat ng trabaho. Nga no, adasar kam ket saan lang kontraktual, no di ket permanent. Nga nangatot isweldo. Nga adu di ket benepisyo. Nga matulungan di ket ading mumet nga graduar iti kolehiyo. Babaan pa lang ni Eunice. Napintas una nga gundaway anak ta nagsina kayo. Tanong saan kayo kung nagsina ka at trabaho? Baka ada nga problema ka. Baka pilitan na kan kasar kayo, kad di mo pa natulungan di kakamsat mo. Anak, napaggraduar ka. Titulag takat no at makapaggraduar ka kada trabaho, tulungan ni ading mo. Tapno, makapag-college mo, sa di ading mo, tulungan ng tumat ni, de sumarunong kang kuha kasi tulag tayo, saan ka di? Pasensya kayo na nagraduara ko ng peso pa extra ka trabaho. Kung pormid dito, mabaling kong
pamataudan ti kwarta. Kahit ko lang nga dumaited ka na kayo, nayon ki sweldo yo, tandan nyo nga, aglablaba. Nga mabalin na kumanan, hanggang isardang yun, taglaba. Ako man pa pintas ka trabaho. Anak, saan ko mga dito pakapukawang dinamnamam? Ang mga numapanunot mo tagminong ti arak, ha? Kapulang itinay nga babae, iyat adaw nga awan ti tinasayat nga turong tibiyak tayo. Nakam niya po Diyos. No apay nga insina na ka. Tapno awan tot sa gabal mo, namang tulong ka rin kapsat mo. Just in case nga danto na pintas nga trabaho. Iminton ka ano na nga na pintas nga trabaho. Inton ka ano. Ato nga pamuspusan manong nemi itinaramid ko tapno di kasta makasapulak lang tinapintas nga trabaho. Ada na kita agkasapulan manong nemi kahit dato'y inturpos ko kwalifikasyon mabalin agaplayak manong nemi tunokwan maangit interview tunokwan awagan na kayo tulat ta uragat adamat cellphone number yung imbatiyo kaya awagan na kayo tulat ta no adamang tawag kanyak manong nemi kontraktual ha kaya no as pagarikan ta napinas ni trabaho yo mabaling may renew for another 6 months kaya nung as pagarikan ta talagang kasapulan regular kayo manong nemi inanusak tinagtrabaho man within 6 months kaya nung kasi tangog kwentaharek manong nemi ti sweldo pagpletek diya kagudwa naman ng nemi isot mabati nga maitad kininanang. But pa yun sa sapatos ko manong. Kakaasyak lang mang dadait. Diyak nabayagin nga sanak nga gimatang iti. Baro nga pantalon ko. Ananusak lang tama ng nemi gidhaan nga ruwate. Baglagid din tahang kasapulan tinapindas nga ruwaten ti trabaho nga mas rekak. Tunukwan, malpas man iti inom nga tawan, inom nga bulan. Saan nga mairin nyo ti kontrata. Nang, saan da rin nyo ti kontrata. Nga na siya, ba't nga masapol ka sa bali nga trabaho. Anak, di mo na dibdibdibin. Baka ma-stress ka. Kumusta gaya man ni Eunice at damag mo keng kuwana? Awang pulos ti tawag mo. Kabay nga tsak tinawagan na namin. Padasak mo iti tawagan nita. Inalak ti cellphone ko. Abay. Awan load. Nadaman ka lang pag-load ko pa lang. Ay, kasusulod ng saan? Inted kumatamin ka na kayo. Jackpot mangibat bati kat. Ala ka tag-load ka man kami natap no. Anda usaran. Dito yung umay nga panag-recap agaratuwarton ti high school ni ading mo. No kas di nga saan ka makasapul iti natalagad ka trabaho, di ka hamo nga mapag-enroll so na. Nangamin ti kurso ni Ding no kas pagarigan. Namago Ding. Ay manong. Ano ti kurso? Alam no, makapag-college ka. Accountancy ko ma. Sigamat Lloyda. Nursing kahit ko tagbaling na nurse manong. Sika Jun. Engineering. Apo ni nagpipinda sa inyo. At accountant, at the nurse, at the engineer. Sakit business management lang, narituwar ko.
pang business. No makapaggraduar tayo amin na nagkatapo, nagsakunay ni nanang. Agsipod ta ore balo iso na, upat nga anak, naggraduar da amin. Babae hindi pa nagtitinulong yung anak ko. Ay, ako man yung trabaho. Sabulak man yung trabaho. Ay, wag gayam, nalipatak mo tayo managlod. Tinawagak man nun namin ni Eunice Kalpasang na nakapagludan. Agri-ring. Dinakpala yung black. Hello. O na, damag. Kumusta kan? Kastoy. Ada mo trabaho ang sales lady wait lang, anak aron. High school graduate ak man lang. Ora no ato kararam kin ka. Ano? Yung puro awan trabaho na. Amo no ang dagaram ganyak, sa lusod nga dagos anong trabaho. Nadya umuna ka sa lusod. Noon trabaho na. Noon trabaho na. Get out. Kaya nung mas magkarigan, dadagaram kang may isang kontraktor. Oh, datot sa pula kang ururay. Datot sa ururay nga o may mga haram kanyak, lalo kontraktor ito DPWH. Ay, kontraktor, un empleyado ito DPWH. Nga dot muna nga kontraktor. Bilyones. O na, milyones kada bilyones ti pagsasaritaan. No makiagamak 20 milyon. Opo. 1 bilyon. Kas laki ni Diskaya, Mrs. Diskaya, nga nakadado ti luxury cars na. Kasat kayat mo nga biyag? Kasi ti kayat ko nga biyag, ngem, aga po itinasya nga wagas. Di maumati maure kong mga haram kanyak. Nga kasi ti biyag na, bilyones ti gigaman na. Nga ron, patinggak lang ti department store, nga dagiti may gumatang, gagangay lang nga tao. Ay, arapaap. Trabaho ko naman. Ay, trabaho. Kaya kumasta ka man? O rin, dan sa bali nga Eunice mo. Awan dito ti panunod ko. Awan ti sa bali nga sa pulik nun saan nga tinapintas na talgad ng trabaho. Saan ang agsabol ti babae? Taoray mga ti babae tumasadag kang kakasta. Nalwas ti 6 months nga kontratak. Balik stambayak. Nakamanin na agsabol ti trabaho. No, dan tumanin, di another contractual was dyan. Bari nga, graduaran ni Ding. Kat siyempre, college to. Noong pa napinta sa trabaho, kapilitan nga saan nga college. Dari di ko nakang kaidi. Di ba? Na to mapagbasag ni adin ko ka ding. Sundo mo ti makamo kada Loida kini Chun. Ay, ni Loida. Ayan. Ni Ding, pagbasahin nanto ni Loida. Ni Loida, pagbasahin nanto met ni June. Alpaston. Manunto ang atawan. Manunto tawmon. Manung opat nga taon. 12 years. Opat, talong opat. Di 12 years. May nawin kanyak. Nasurok to na 30 taon ko na. One. Sunto pala panangawis mo kanyak ti Will You Marry Me? Sa pagkarigan, no? Ituloy tat relasyon na. He. Nakamakauray. Sige, Marlon. No, awan ti good news nga itawag mo. Hanggat to tawag. Di mo lang kaya magsasalita. Magtangkang ka. Sa bagay. No, pa nagsasalita lang hanggat okay lang. Nakaroon natin kasi yung oras nga nabi. Sige, Erdan. Matulog ako. Good night, sweetheart. Ex-sweetheart ko na. Good night to ex-sweetheart. Iti Diaryo manong nemi nakakita akiti agkasapulan. Operations Coordinator. Qualification? Wow.
college graduate, business management, pag-isunay. Ah, nangasagana ako naman ng name iti resume ng application letter. Kalpasan naman ng name na pang-queen submit. Nemer Score Company. Manong name gwardiya iti nang ilokat tiri daw. Yes, sir. O may ko kumaya, isubmit na ito application ko, sir. Bidya ka banta, sir. Thank you, sir. Good morning, ma'am. Yes. Submit ko man ito application para operations coordinator, ma'am. Sige. Ibatam latan, sir. Anda mo lang cellphone number mo to, eh. Anda. Tawagan na kandulatan, no, para iti interview. Tinto manguntak ka na kayo kit HR. Yeah? No makaawat kayo ti impormasyon ang nga po iti HR dito yung nga kumpanya for interview. Umay kayo nga umay. Tunanong ka ma'am. Within this week. Manot mahala, ma'am? Dua lang. O talo. Dua uno talo. Kompormento no, manot kahit dangalaan. Sige nga ma'am. Okay, good luck. Ken ka po tawan ti maobrak manon ni mitultulungak ni nanang. Agal-galak mo ta. Anak, saklatan. Saklatan anak. Siyahon na ang kayak mo. Nagadunga ang awat yun. So matulungan kayo. Dagadi kakapsat ko kunak kumaang adana mo di eskwela. Ada lumabas nga bakit. Ay! Kano pa nga da? Baklang nga ka anak mo ha. Silvia! Nanatisusa, nakabakla. Ay, isa ka man kaya, Marlon. Di ba nagradura ka ti kolehiyo, barok? Una na, iyapin nga glab-laba ka. Your ore ko lang tawag na to, malpas ti interview. Likit kang kanawin sa mo lang, interview. Awan sa mo kaya pagpautam nga trabaho. Ay, kitam kadlayangan niya. Ure gaya maggraduar ka ti kolehiyo, narigat latat trabaho. Sungarod nga to, nana, tutulungak ni nanang kung ang trabaho mo dato aglaba. Ay, gituan, lalapsang kaya nga ron. Amok manong nami nga dajay nga panagsardeng na nakisarita kat lais, timpakan na. Laisan na kami, kapatakas ti tibiyag mi, nga naggraduarak ti kolehiyo, aglablaba at bakla ko nalabay kanya. Okay lang. Awan na sakit na bakarang ko, nung kastaman ti pa nagkita na. Sige na, agbalnas, ipatpadat nga tita, maibalikas anak, mabasinta siguro, awan ka di pa ng gluto, laking gamay sa angin ta, kwa. Mangkita aktot mabalintan tang sidaan nga, kwa. Awan lay gatang mo sardinas, naging kantong kumanang sardinas, naging kantat magalaktot marunggay. Naiimas nga na di sardinas kat ilaok ti marunggay. Naiimas na ng papaya. Ay, woy, nadabo ka di papaya. Sunod siya dahin ta. After 2 days manong name nag-ring ti cellphone ko. So nga tareto yung Diyos ko. Yes, ma'am, sir. Hello? Marlon De Leon? Mr. Marlon De Leon? Yes, ma'am. It's ordered to the Nemer Score Company. Ay, HR. I-message ko kumalangin. Napimbinas no, itawag ko. Isa akong tumalay message, stop na humulipatan. 8 o'clock nubigat. Ada kay tutuyan. Ito HR. Yes ma'am. Yes ma'am, thank you. Yung padamag ko nga dagos ka ni nanang. Nanang, may interview akong tumigat. Kit interview mo't pala, yung kang kanayon batakas ta anak. Interview.
Tunog ang tanda ka matang dublin nga awagan. Barbari nga. Kumpanya da ito yun eh. Barbaring nang. Nalakit ipasnek tayo tagkararaganak. Na barbaring no. Makasapol kang tumitlan ni talgan nga trabaho. Kabigatan na manong nemi medyo insuot ko at ay kapintasan nga pantalon ko. Medyo napanak pa bimulo din di sapatos mano. Tabot mo di sapatos ko. Ken long sleeve. Dahil kasinsin ko manong nemi nga damat babalin na. Kasi, bungol naman tayo long sleeve mo da. Kabagita eh. Ape long sleeve mo ya. Ang dami nakadadaan. Wala, baro na mga pagwapo kanya, pa-interview ako kami eh. Barbaring nun, damat mastrikak nga talagang full-time nga agtrabaho ka na ag-retire. Pagpili ka to, nakayat mo color. Kaya nabita sa color kasi. Kaya nabendagan ka. Dito eh. Wow. Sky blue. Pagay kanyak dati kasi. Kurbata ka, hanin? Pasilatan. Kahit sapatos ngay. Bumulodak ba ya? Kahit rubber shoes na ang mat mabaling nga may raberan na ito. Kaya mat ka diya. Pantalon. Kaya pala di pantalon ko. Ito yung sapatos mo pa ito. Bumulodak ka na kasi. Alam lang. Iti dumawat akon manon ni may kabigatan na iti gastusek man. Ang yada tuyo ba si ti kwarta ha? Ang pagpagisungan. Pagpletek nga rumwar manipod dito ganan di highway agsadak to ti bus. Pagpletek ang ganan di kumpanya papanak sa merienda. Agag merienda na. Gadum na ito't mamigatan. Mana ito eh. Talukason? Wala na. Sige. Manahin. No, ada sobranan to. Agad pagludkunton. Good luck anak ko. Nagkararag kamit lang. Apaman nga ako. Habang trabaho ka. Habang magmagnakto na. Itultuloy ko nagkararag na. Hindi kita ti oras ko manong naimi 6:30. Nako lang. Upset ko muna ako. Good luck manong. May sangpat ka doon tinaimas ka makan. Good luck anak. Thank you nanang. Alas 7 manong naimi at tao ko niti highway. Nasapa ka. 15 minutes lang nga tarayin dito. Minibus. Manipuntigang nga na dyan ko. Sentro, sakto lang magmagnan. Okay lang. Sapa natin alas 7. Edita, tumalyawak tiwandan at amyanan manong nemi. Babae, kasasarapain na tibuksit na, masiku. Labas-labasan naman lata. Kasi nagpapaarayat ka na giti manglabas kang kuha na di naman ikaskaso. Iti kasto nga min nga oras kat ado digit agdadaras. Ras hour ti kasto nga oras eh. Kumamakam dit alsutso. Adan na minibus nga sumungsungad manong nemi paraag kuman nga talyawak man ti babae nga masiguman talagang masapol na tulog na. Nagsarding ti bus manong nemi saan ka naglugan. Kinitak ti oras ti cellphone ko. Mrs. Apay. Awan ti kaduak. Kaya talagang awang kaduak mata may sakit dito yung nasidgak. Di kasi nga oras kami na nga magmamesa ka. Okay mat palagi tayo. Ngayon tadak dito yun. Bigla matlatangas lasang ko na kabaylan. Yung jak kabaylan nga awan ti mga tibay kanyak. Anong nga rod, adda mabali mo nga tawagan na o may mang tulong ka? Awan. Ti mabaling ko nga tawagan. Mabaling ka di. Please. Ang sige nga rod. Sige.
Hindi kinak ti cellphone ko manong name. Awanin, diya kaya na. Siyempre, anat na pagpati kita, tulong mo no, trabaho. At anto man sa baling interview ko na, nang sa adak ti tricycle! Tricycle! Oh, oh, oh! Tricycle! Oh! Nagsardag ti tricycle, manong name, kalbasan na, inatibay ko, tinalapsat nga babae, nga buntis. Ma'am, sige, aganaad ka ha? Di naklata basta ipalugan please. Awan ti kaduwa. Sige, sige, sige. Sige, dadak, lugangan. Gabot na medyo nailid dito sa sidecar na. Dito yak, agbak ha? Sa mga pukaon tinamnama, ma'am. Hama, agkararak kinahama Diyos. Maisalakan ka nga gina. Manong name, di makadahanon kami hindi ospital. Insinyas kong emergency. Kwa teman-teman, sa kanod naman iti stretcher, manong name, dumat ikiti empleyado iti hospital nga may timulong kanyak nga ng mga tibay, binagkat da pa yan, manong naming inlugan iti stretcher. Manong, sir, hanak pa manawan, Sige, sige, sige. Panawan kan tulad tanu, okay kan. Kinitak ti oras manong name 10 to 8. Awanin. Ore nagsubliak di highway. Ket taglugan ti bus, minibus, mapanijay. Maladaw ako. Ay, agtext gayam. Iti HR. Ore ka na cellphone number di HR? Hello, good morning ma'am. Mabaling ka di nga ag-report to after 8 o'clock. Baka 8:30. Kuno before 9, adak ditan ma'am. Ada ngamin tinulungak nga masikog nga awan timang kaduaking kuana. No lagi di masapa nga mamuak nga okay ni so na agdadarasak tumit lang umay. Please reply. No mayat kayo buno saan? Mati-reply naman. Marami ta. Tanang arod. Api namin awan sa bali nga ng tulong kang kuwana. Nga nabayag siguro tayo nga agkasapulan ti tulong na dalumampas kung kunana agpapatul help kasi ti senyas na ngayon di na batikas kaso talyawon da lang sa dakalbasan na agdardaras da mo lata pumanaw kita mo lati tawon nyo nasanda nga mo di na mo tulungan ure maamudan tupay di na pa mo tulungan kasyak nga tiyak mo tamam mo at ay papanak napatig ng interview. Diyos ko. Talaga narigat sa akin talaga ti sumber ti trabaho no kastoy lang. Aging gamay sa nga nurse manong name iti masidig. Sir, anat nagan mo ka no? Kung na tinulungan mga masiko. Marlon Delion? Marlon Delion. Okay, sonan? Okay yan. Mabaling ko nga panawan? Kurat salud-sudak. Di wag subli. Kahit na ano makasalita. Sige. Mbana ka rin. Marlon, thank you. Okay lang. Andan sa pakit napatig ko mga papanam. Bali, Jack. Doon to kahit sa bali kamang tawag kanya para iti interview. Mapangkita, amo makamakaman. Awanin ma'am. Nag-text pa nag-message sak. Imbagag tirason, mapapeng. Matsong badan, no? Okay lang, sir, no? Kung nata kumagat, mapanak ni. Agnainin. Nasurok nga may isang oras late ko. Awanin, sir. Awanin, ma'am. Sigurado, nalpas ti interview ita. Agyaman na ka. Baring na makasupapak, tukeng ka. Okay lang, ma'am. Okay lang. Tumulong anak ba nag-aguro oray ti supapak. Thank you. Kaya sabi ko mata,
normal mo nga i-deliver ta anak mo. Sige nga rin. Nagawid ako. Sige. Thank you, Marlon, ha. Okay lang, ma'am. Si Mang Pwedak dito balay manong naming lepay ti abaga. Apa anak? Ang ka nga nakalasat. Saan na ka nagpatuloy, nanang? Napay. Nakim siguro na po, Diyos. Hindi kahit mo sawan. Inistorya kininanang manong name iti napasama. Kasi kung maltabi na ibayanin. Inanang mo. Yuro-ure ko nga sa bali amang tulong ng awamit. So, ang siya akong anong tilang tulong kay kuha na. Hindi kita, at nagsasunang man ng tulong kita. Amoy yung batang nga, kastak di galad ko. Diba? O na napatag ko mapanak, no, nagpatulong nga karubak. Mapanak. Sa bagay, anak, inyong ubingam, managtulong. Kasi pa nagtulong mo ko na kita adib. Walang sa nga siguro, nga naikarikan ka na dyan nga trabaho. Kita ka man, hindi mabali mong aplikaran. Adulat na dito, anak. Hanggang mapukawon tinamnama. Unang, tsak mapukawon tinamnama. Tinapatay, at least nakatulong ako. At awa mo lapos mang tulong keng kuha na ado na kita lumabas nga agpatpatulong lang aro din kat awanak dyan na at saan ko nga nalabsan kapag awa matlat mong tulong keng kuha na siya ako din naman ang tulong at least nakatulong ang tipada ka tao. Halawan anak tigidigas ken ka isot ka kasya ni Apo Diyos iso nga mo man nga sapsapulin so papaktan niya man nga tulong ngem adda gururay nga gantimpala ko na at Ilocano gantimpala premyo gungguna wan ada gururay nga gungguna nakita kabutanda ka mo tananak ko ket ne basangwanan iti ba nagluluto ala ket baka mo kalabasita nanak ko wenang sakti ba ka mo ang remedyo ti masida. Manong name pati di kiti kakapsat ko kat magagaranda nga mga muno anyat na pasamak iti sumangped daman po di eskwela iti manem. Ibaga kadakwada nga saan ka nagpatuloy nga napan nagpa-interview. Saan damat nga agriri o nasaan damat hamat na sakit tinagamdat at least nakatulong nga. Kabigatan na manong name dududwa kami manen kininanang cellphone tikit kita agsapulak kada kita mabaling ko pag-search san, research san, no nyari kita kasapulan ti trabaho, tap no makastrike ag-apply ka sumrak ti trabaho. Aging ka manong naming nga nagsardeng nga napintas nga kutse iti sango ti balay. Nakigtutak kadag dumsag ti maysa nga kuwapo nga lalaki. Nga nakapurmal pang opisina ti abado na nakakot tinuro no ti ruangan ti rido ti balay mi ni apa nga ta nagtugtog napangkilo ka ti rido. Yes sir. Ito ka di balay ti ko Marlon De Leon. Check sir. Ay Marlon nabili na lang sa pulam dito nga tao kada ito nga address ko na. So, nga man narigata nga nagsaludsud diya ka lang banda nagsaludsud ako diya may kanum ko na baliso ang tang. Sir, sumrag kayo. Hanan. Ti aramid magsukat kan. Apay sukatak. Sumrag ka kanya. Gamot kahit na ka ma-interview ito chairperson, CEO, iti Nemer Score Company. Nemer Score Company? Hindi ako matipag
pagpa-interview kay di kalman eh. Ngam sana ka natuloy. Kaya ita na tayo umay ka dyan. Di mismo nga CEO. Di yat mang nang patawag ka. Di aking kukuha. Kangatuan nga posisyon. Iti di ang kumpanya. Para na sir. Kaya mamam tun sa dyan. Sukat kan. Ururahin ka. Kalugan tan. Yung baka mo kininanang nga madamaglab-laba. Nang. Baka mo kitalabas ipangal daw yun. Diyak pa yun nakaisaan eh. Papanam. Daji kumpanya nga, mag-interview ko makanyak, hindi kalman, isudanti, manghayab kanyak. Tapay. Tsaka mo ha. Uri sakit mas dawak man. Ala ka nang harag sukatan anak ko. Kit kumpanyan ti, manghayab kan ka. Hindi agtartarayan ti kotse manon na imi nyawanin kitaan na talyaok man. Sir, kasalasanak pa lang mamati ah. Hindi kalman ngamin, umay ko magpa-interview, may saka na kiti ma-interview ko ta nag-applyak. Yung ada gapunan no apeng saan ako nga nakapan nag-text sakpay, nag-message sakpay nga mabaling ka di HR din baling ka di ma'am nga ore maladawak labasit ada ngamin tinulungak no mabalin nga before 9 daktod tan handa sinungsungbatan sir. Okay lang. Nabutasan dapat nga sinungsungbatan. Okay uno saan ako nga nagpatuloy pa nga nagpa-interview. Nangalan na nga tati ko, sir. Nagan mo? Kat nalad na dyan, HR din nagan mo. Pangalan ako mga root, kat ijay mo in-submit the application letter mo, di ba? Ijay da nga na-amount cellphone number mo. Parang nga root, sir, no, ha? Sige. Itong balang lang tibilin. Ingka sapulin ito nga tao ko na ni ma'am. Kaya mismo nga makasapul ka. Di makadahanon kami sa dyan. Anong name ito na nga kwarto. Makadya. Ito yun, sir. Ito ka. Ito ito pisina ni CEO. Ano tangan ti CEO yun? Dada ni. Mabasa mo ito. Teresa Menares. Mismo pa lang. Balasang pa eh. Abay na, nakikita mo? Ito ladawan na sir, kasi nakikita ko na. Kasi inutul ko mo nakakita mong kuha na. Mawit lang ha, katne. Ada pangtid kong araramidan sa computer ko. Basta oray mo na. Dito ka lang, tukaw. One, sir. Pagamamanong name na ako katantiri daw, simbrek pinakapinpintas, naglapsat nga babae, at siyempre may bagay unay, tibado na. Kaya makita nga, may isang executive na nga ito nga posisyon. Mas laman lasing ko. Marlon De Leon? Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Kinunak. Tim Macdera. Come. Sit down here. Imasidegak manong inaimita lang minsan na nagtugawa. May sakarigi diduwa nga tugaw. Wapay. Ma'am, kasla nakikita kan.
Nakit-kita na kon kaputa. Siya kasi tinulong ang medical man. Kahit yung saon, ma'am, hindi ka lang mga nagpasangay kayo, mabalin yung tiruma. Remor kayo, kasapulan. Orita, okay man na jay, baby. Abang nga, mismo pala doon na nagan nyo. Di ko nain nga. Anyway, saan nga natin napatig? Nagitak na tinagan mo iti HR. Amay sa kalikit may interview ko ma. Ngem saan ka nga naka-umay. Nabasak na di message mo. Tuapay na rason. Tuapay nga saan ka nga nakapag-report di kalman. Ikanda ka rin daw kung ma'am nga itang nga ma-interview ak. Saan nga naskan pa nga ma-interview ka? Kaputa, mangrugi iti na ito nga daw. Agbaling ka nga regular, full-time, nga operation coordinator. With benefits and monthly bonus. Mabaling mo nga rugyan. Ay bak dito ni Henry, dito imay nangalaking ka. Tayong kay padas di kiti arwaten sa jay. Nga mabaling mo nga isuot. Di kiti kot. Among tag-drive? Amok man. Nagtra-tricycle driver rak. Full wheel. Among mag-drive ti 4 wheels. Nabimpinas man rin na 4 wheels, ma'am. Okay. Usaram na mesa ng bakante nga kotse. May issue kang kada dyan nga lugan. Ken rugya mo itangal daw. At impisit na. Yes, ma'am. Henry, come here. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ni Marlon, isot kaya may sakadagiti kabarbaro nga operation coordinator. Mag-edad mo kong kuwana lagi tinaskan para kong kuwana. Lagi tayo arwaten. Okay? Lagi tayo kot. Panginoporme. Ken i-assume kong kuwana dyan may isang bakante nga kotse. And then, si kalabas iti mga orient. Apagapaman ng orientation. Luhan niya lagi tinaskan nga rabidan. Yes, ma'am. Sige, Marlon. Good luck. Ituloy mo ti kinasihat mo iti padam nga tao. Awan ti ororahim nga supapak na. Numampay at dagur-uray nga gunggo na. Ma'am, baliwan na ito nagsalita. Baka mapaspasal ka. Nung naganakag, hindi kalman mo saan. Ha? Baliwan na ito nag-istorya. Sige, Henry. Yes, ma'am. Dinamag ko kay ni Henry Manonemi. Nakita tayo dyan nga, nakita ko ni CEO, iti kalman na, so tinulungan nga masikog. Saan nga po ito nga masikog na yan? Saan nga magsikog? Balastang paila eh. Armam ka din, may turod mo nga Armen, iti CEO. Guwapo ka eh, baka kursunada na ka. Met, si Kapit Henry. Ano kung may karkari? Inorient nak manunemi ni Henry kat alis tumitlayan na kitirumpeng aramidik. Ato da kitataok manunemi inayabak ida miniting ko ida. Kas may sa coordinator, i-coordinate ko ida, no anya da kitinaskin aramidan. Nagmalemano. Inapudnunan, jak pa yung marik na bisingkon. Nalabasan ng pangaldaw, jak pa yung nangaldaw. Yung kapatang bisinak, manunemi, ang damat kantina sa diyay, inapang kwentaras tinangan. Sir, apay nagladaw kan. Medyo nalipatak eh. Ang bisyak nga minitay, nanging coordinator kada kita ada iti babae. Kabarbaro ka sara. Oy, damo. Operation na coordinator. Oy, may dadang ang posisyon, sir. Kada kayo sonda katikot, sir. Makapasyar ka kada kita daddo mga sakat kumpanya kada kita pipintas nga lugar di Pilipinas.
Kapag good luck, sir. Kasi ka, dito ka latamat kantin. Oman, sir. Bale, nated ka na kami dito nga lugar. Hanggang nga empleyado ito yung pani. Ginapalubusan kam lang nga, ag-negosyo dito within this company. Ah, naging exclusive dito panganan, naging empleyado. Hmm. Sagbay ti alas 5 manong name pinayaban nak ni Ma'am Teresa. Yes, ma'am. Kumusta ka? Nakalalisto ka nakasusuro ah. Dato ko na ni Henry. Yes, ma'am. Sikat katawa ka. Ni Ma'am Met. Abi kasi naramid siyo. Naaramid siyo pitikas dyan. Anda kayo sa dyan lugar nga nagpapaarayat. Amom, Marlon, nagrigat tagsapul ka rin iti loyal nga empleyado. Kasi ka, kat masigurado, nga napatag kang kati trabaho, kat di mo kayat nga mapukaw mo. Managtulong ka. Kada mo, nakayat mo tulungan di kiti kakaduam, naroon na ka na kitay hanoon nga alisto ti pa nag-pick up na. So nga kasi ka tinaalang ang coordinator tapno nalaing ka nga coordinate. Ha? Nalaing ka tumulong. Ewan kaya, dadating ka rin kang kakabonus. Ma'am, ano na ito eh? Kaya alawatam at kita no? Nagyan na. At naman nakasurot ka nagyan na. 25,000, ma'am. Amo ka masapol mo. Eh, sa salary deduction na paggagayam ka ni HRN. Uwan, ma'am. Napil-up ko kung dinas ka na pil-upan. Ganang kita naman monthly salary. Ang harod, ma'am, o reklama kaluwa. Amo yung kadi, ma'am, nga nabayago ko nagsapsapod trabaho, nasurukan nga makataon nga. Sibod nagradwarak, jak nakasapol ti trabaho ka per naman, italaing. Dandanipay na losutak, dandanipay na pukaw ko, kapunta. Dapat patig, di pa nagtulong mo. Nuhanak tinulungan agad. Hanggang makasto ita. Ana? Ang narod mo, nakasasayad na po Diyos. Sige. Alam mo na ito. Mabali mo matagsabi nga. Gawid ka nga. Kam na kita kakapsat mo. Sige ko nagadahi ko. Binasag ng tayo resume mo kat uli lang kati ama. Diba? Ang labandera ni mother mo. Sa dapat talo nga kakapsat mo. Nga sikat inaw na. Uwan, ma'am. Nasaktibang naman na mga kita kakapsat ko. May bagay. Gusto na eh. Legitimated kang kakasweldo. Kaya mi da. Pagiganda na mi da nga pagbasahin ti college. Ang awang pelatay mo at iayat. Di ba? Awang kaya. Awang pa girlfriend mo? Kinapod no na ma'am. 3 years min. Ngayong kaputang umit langin ti master ka nga trabaho. Insi na na. Sa kunana. Amok nga uri at trabaho kat handang to pala ang simpa kaputa. Isikan to pala makamupang papasa ka na kita din. Wala na. That's true. Kaya nga makauray. Ang nga nakauray. Kat itatama mo ng tungatang na pinas trabaho. Di ng tungat iba nga agsinublihan na kayo. Saanan, ma'am? Samon nga patpatig. Saanan? Apay? Mayat kumaitan na daan ka direpit sa trabaho. Di makapagsinublianan kayo. Baka aday suna. Dako ko na anta sa balitan. Saan ko nga patpatig suna? Adan sa baling nga patpatig ko? Sino? Ni ma'am.
Diyan ka tamo tayo makabasulon, ma'am. No, saan kong ibagakain ka? Ma'am, thank you ka na ito, ha? Inakon. O, sige. Napanag nagsiyapangin, man. Gimata nga ka rin. Naiiwas nga si Daen. Tinawagak ni Nanang. Nang, ano pa yan, hanggang ko, inapoy lang tiluton nyo. Ay, agkirugak ka siya, eh. Ni Nanang, man. Una na, no, inapoy tilutuan ko, kinirug no kan. Apa, dyan na po, inapoy, lutuak pa lang. Ano nga talaga. Mamisok kayo, inapoy. Hanggang luto sa dayan ng tamang isang petak. Wow! Ibagak dahil ka rin kikapsat mo. At dahil kita talong kakapsat ko, manong name iti sangot ti balay, idi iparking ko ti kotse. Mas daaw da. Sino nga tareto ay ako na da. Idi makita da nga dumsaan. Ma! Kuya! Manong marlang! Nalang! Ni manong marlang dan! Nakakutse nga nagawin! Siyempre kami dita unag nananikat mo dito yung sangot ti balay makita kami karuba mi manong naming agi inarakop nga nang ted ka rin ginatang ko nga para keng ka nanang para kada kayo kaya nagdada dumapay nga masabol tayo ay kapay nagsweldo ka na dumati sa denda ito uy my favorite Letson manok ore onsus na naimas Andre tinapan ng idasaren sa gaudan. Manong, thank you. Ang bisyan anak, hindi na orasin, makang ko itag. Kayo disiplina. Karaharap kayo pala muna Nagyaman tayo kinapo Diyos. Nihapo Diyos. Itinangdad ka na gito'y na blessings. Nanang, nabsat ko. Nadala ko niti permanente. Napintas nga trabaho. Saan lang ang basta trabaho? Napintas pwede sweldo. Itaan niya kami tinapasama anak. Dadi mang-interview kanyak, hindi kalman. Isumulat na nga kanyak. Nasano? Istorya akto kada kayo na ng madondo. Istorya akto. Inagsweldoak manon name kinsenas. Tad ko aming kininanan. Anak, nung nasihat kang kajibus mo, hanggang nga tanga mabaling nga bumali. Nanang matapay nga bumali, Dato nga balay anak, at masangwanan man nanti, may ito pa nagtutudo, pa nagbagyo. Ayaw na niya. Bayan nyo, kasaritak to ni Ma'am Teresa. Ngayon makababain. Baka baka pagarup na ko gundawa iti kinasiyat na. Mawatan na ka nga tamat. Hamumat nga dawatan, bumali ka lang. For salary deduction. Sige na, padasag itong ibaga. Napanak man. Yes, Marlon? Ma'am. Katawa ka, malagip mo nga na napasamak. Nagpamarang ka masikog, nagpatulungan. Manulabulan pa nagtutudo, pa nagbabagyon tumanin, ma'am. Turutulad ko latan. Kanta nga may karok tumet para kumadya panagdamit di balay mi. Nakasta nga tutudo ka nagbagbagyo kat parang may buteng kami. Nagbagbakwit kami ta. Mawatag ka. Ada ka di plano nan. Makamudan tulad na dyan, ma'am. Nagiti karuba mi nga guberti construction. Paplano mo lang, Mano kayang kakapsat, Upat kang marat, ma'am.
Kaya ka sa saan dyo, di agkakawarto kay amin. Dagiti, dananang kinikapsat kong babae, sudad agkakwarto. Da kami mat nga lalaki, kakwarto kami mat. Basit si balay mi, ma'am. Paplano ma. Yan nga, di ay nagdiswan na, dagayo mat lang. Upo pa kami, ma'am. Damagem, no kayat ng ilako. No mano. Kat no kayat na, ni katangem. Sa paramid mo malay, no paramid ka madlangin agad. Sa gagay sa kay nga kwarto, sa the guest room, alawa nga salas, dining room. Siyempre, nagitay nalagdang nga balay. Nangina mama, milyon. Milyon utan, di kakasta nga klase nga balay, agad milyones. Kaya may karumet. Diyos awin ma'am, mapabalyanda, ti milyon. Kaya di ka nga tamat agikat. Tapno maitarayam yung utang mo. Hanak pulo sa kikat, ma'am. Ore no magbagig agreportak. Ken aramin dagdami tapno. Awan di bang balawan yun di klase trabaho. Kaya na di kutsa nga na-issue kanya, tiyak baybayan. Adamat na ko may pangabti pa nagtrimaan. Amok ti sakit ti makina. Good. At mas pagarigan ta, daanan ta, kung naman ta, kahit mo ti ma-issue ni ti branyo, mabalimat. Anan ma'am, na jalatan. Gagabot ta maka-ekonomiya tayo, ti may panggapit transportation, di ted ko langin kang kabonus. Imbes ng kang katibranyo, di ay panggastos panggatang tibranyo, inat ko lang kang bonus. Nakadado na yung bonus ko, ma'am. Oras ang matapot-pot nung nga masigog ko na tinulungan kayo. Lagi mo lang tayo. Kat. Inabagit nga sigapin ng tulong kanya nakadadayo dyan mo. Di ba? E din to ado na kita glabas. Babayan nagmadlat ta. Nakadadayo at papanam. Ayam mo sikapit imay. Diyak malipatan na dyan alda mo. Nakamamok, tinapindas nga masikog. Samad kayong nga masikog. Ewan gayam. Kumusta kayo yung dati girlfriend mo? Amuna ka din? Amunan, ma'am. May nga rin may kinablawan. Congratulations ko na. Kaya din yung bagang sinublanan kayo? Dakanumatan boyfriend naman. Dakano pa yung napasamag dan. Saan ko na kaya na? Saan nisot na yung karimam? No, kung mga pudnot pa nagayat na, oran niya kumat, trabaho, kitayat na kumalata. Dahil magamit din nga, hamo ay ito nang kitaadan sa baling nga patpatag mo. Sino ko nakit? Nakatamot pakabasulan, tsak ibaga ko naman. Mabaling nga din mamuitan. Ma'am, please. Sorry, ma'am. Sandak kaya sandak ko mapilit ni baga. No. Tapay. Amahan mo siya pakikatak, ma'am. Kenapa ka mga ikat ka? Babawi kami nga ng magat kasyay. Pilitan dak sigurado. Mamuna kag kasapulan pati kwarta para ti balay. Sige. Ang kabilitan ng di mo kahit kayo baga. Ito. Sige. Okay. In kadamagan, no, iwalako da, no mano, ket no, ilako da, ket mano, kadagan da. Ket, siyak doon di makaamo, iti pa nakaplano. Di balayo. Ket no manon magastos. Iparang kung to amin king kadagitay ko. Resibo, kenda tumapay. Sa tantunog yanan nga, ikisay di sweldo. Diya kagudwana. Ape nga di gudwana lang, ma'am. Gaya bonus mo di gudwana. Diya lo gudwana, iti magastos, kaya iso ti, maikisay ti sweldo.
O pagkatawa ka man, nakangin nag-ayon ti bayad, di pa ng tulong ko keng ka, ma'am. Ang asinsinan tinarabid mo. Agdardaras ka, agsapsapol ka ti trabaho, kasapulan nga, masken nga on time ka makadanon sa Japoro iti interview, nga madada, nga tinulungan na te, napintas nga balasang nga di matmasikog. Anong nemi, kaslakang kanayon nga tumaytayab, itinalaos nga ragsak. Dahil iti supapak manong nemi ti manu, nga bulan, nagproblema, kumadaan ti trabaho. Talaga nga nakasaysat ni Hapon Diyos, kanyak kada kami manong. Ginatang mi, manong nemi ti daga, ket nagpaaramid ni Ma'am Teresa, manong nemi ti plano, aging kananay. Boom! Nagbalinin manong nemi. Adun di kita mas daaw. Ay Marlon, nangabak ka ti steak, nangabak ka ti luto, di ka man lagpabarato. Hindi, nabayagin mo makikita na ka nga nakakots, nakaba. Pinmaster water, mga opisina. Hindi, kastoyan di balayo, kastoyan di biyagyo. Kastoyan di biyag na. Makikita ka hindi nga tultulungan ni nanang mo aglaba, o naklanong bakla ka, nga nakaradwar kan ti kolehiyo, nga naumat na pindas ka trabaho, itagad na. Resulta iti panagan-anos, nana. At nukas kasano lang, nagraduar to data at Jemon, nagraduar kayo to amin na, nagraduar na amin absat mo. Kita mong ganyan niya. Saan nga nakapapati nga may salang alabantera, kastoyan ti biyag na. Kalpasan nga nakapaggraduarak na danak mo tinapintas kang trabaho, iso nga, kastoyan. Kita nakalayat soldo. Dito panang kay patak dito balay, nanakit ko naglunak. Ay, loan. Loan. Nga inutek to nga bayadan. Manong nemi iti na minsan, napasasangpet ko dito balay, nadatngak ni Eunice. Hi, Marlon. Oh, Eunice. Inurure ka. Tapay? Muto nga kumati kwarta. Umutang ka. Una, edamad la pagbayad mo. Pore, pagbayad ko lahat na bagi ko na. Di ka di mahiliw kanya. Ano rami din tamat idi? Ano masapol mo? Dito ka ti sumarta balayo? Sige. Sumarta. Inibiglanak nga rakupen nga agkan manong nemi. Ngam awam matan dito kas idi. Hangkong binalas. Inakal ko kit di tarakop. Ninakayatin. Di ba't na boyfriend mo? Lipin ko pa hindi na. Ngayon, nagsaya di damo. Kada gito yung matin, may turda pa yung nga tungpahan na yun. Dada nga tungpahan na ka, numaman na nga, may ka dito eh. Hanak ka din nga naimas. Madi ka din dilangak. Mayhat. Napindas ka mat pa lang. Ano, mapay ko mga aramidan ta. Kitang kamot pa nagkasar ka na di kalibin ko. Nabilang isot so papak tibi. Idawatag kang ka. No. Check kaya. Ibagam lang naman na ka sa pulang. Halakit ka dakil. Itit ko ka. 10,000. Ikang kangim sang katong agsubsubli. Apay? Kaya iba ka maruam kang umay. Mahit ka? Di ko na kondisyon. Ikang kaita ngim sang katong agsubsubli.
Apay nga dyan, di mo kaya nagsubliak. Nung kasapulang tuwa di mo kaya, di na kung kaya tatulungan. Pabangkan tumatla nagpatulong sa bali na. Mamisanak na tumulong. Amok nga mawatam ti kahit kung asawin. Nung naka-orek lang ko mo iti. Buwan, gusto ko na. Nung naka-orek ka lang ko mo iti. Kit ni, okay, nasurog lang may isang katawan. Umangarod. Naka-orek lang ko mo iti. Alaitad mo arte 10,000. Thank you ah. Ang atog subsulbi wen. Di ka dya kahit amaruam ka. Adan inem nga tawen manunemi ngagpapaayak iti Namers Core Company. Iti paayaban nak manunemi ni Ma'am Teresa. Kumusta di balaya? Alpasan ma'am. Na panagdito ko ka accounting department na mo akon man no manuy jay may society kada kinsenas kin katapusan kada jay sweldo imbawawi kon ano kay Joson ma'am ano yung babawi ma'am awanan tinaskin pa nga maidadak iti salary tapay ma'am kwartak na jay edi hanga kwartat kumpanya ma'am ha kwartak na jay isa nga mo inadak nangarot ma'am ti kwartak kwarta maten basta bagam ita no sinyo di ko na mga ayatemon pwede sa amon nga ipatpateg ni Eunice mapilit ka eh ikatan na naibagak na si ka Marlon ma'am sorry siguro panangkitam kanya kita ket opportunista ang agapot ha nakasaysayan ka gundaway ka ba't kinasiyat mo di mo pa yun pabayadan kanyak di bayad di lutek di pinagbalay mi gabot iti kwartam kit ma'am Marlon itak lang ang makarik na iti kastoy ure naging ko kunak idi nga masikog ngem dati panangatibay mo kanyak panangagamot itakyak ko panangatibay mo kanyak adi mo napupuutan ng patilupok ng kamam hindi sumagpatak idi tricycle idi manin idi saagnak amo nga di mo nagagara di gijay ngem di nga aprus atibay iti nang riing ti puso amam kati nakadado kiti nagugwapo wak nang agaraharang kanya. Imawan ti nakariknak iti ayat kadakwada. Husto ti kunada. Ti ayat awan pilpilyan na. Hape ko mga sangka may kari. Kahit naggraduar ka met, sa napindas met trabaho, makatulong ka. Makapagtinulong tayo dito ng kumpanya. Tagtagayin na pagkadilaing. Sanggang tagtagayin na. Kang. Una siyak tumasidig. Imasidig at mat
Naging narakop kami manong name sa naglahan nga napahot dagiti bibig mi. Kaya dam kadlaing ni ayat-ayat. No agayat ka, ket ayatan na kamat, nagtipon ti dua nga ayat, ket nagmaymaysa. Ragsak, ti resultana manong no daduma manong nimi kasla sa anak pa nga mamati. Ngimi bagak mitlae nga mamati. Tanuan yaman, iti na impapusuan nga ipaay mo nga tulong, iti gagangay lang nga tulong, basit lang nga tulong. Ore man awan ti supapak na, ngem ada gurguray nga dakkel agunggo na, napintas agunggo. Napintas amin, dinagbalinan, dagiti kakapsat ko, manunemi, nakapaggraduar da amin, kat isuda amin mano, nagbalid ng empleyado, iti kumpanya, katinawid ni Teresa, kadagiti dakkel na, nga nagbalin nga hukon. Kaya orin ni Eunice, manong name, kapag nagpatulong kanya kidi, tinulungak, iti upat nga taon nga panagbasa na, kat may samot itang empleyada, ken dia uray di asawa na manong name, kat empleyado mili. Ang agapo manong name, itadakam iti ngato, kat dimin amo nga talyawad, tinagkapuan mi. Dagiti kalugaran mi idi, manong name, nga pada mi idi nga kakaasi. Lumay dagpatulong kanya, kada kami. Nagasagana kami matatumulong. Basta amudang ipatig, iti anyaman, nakidawad na tulong. Sa anak nga rodeng nga umat-adayo, ka nagbaybayag pa'y manong, kung dato nga pakasalitaan, dato lang, tinakmat may buray nga pakasalitaan, kat sabi ko man, tadamat na ibatik nga sa lang sinsyanan nga liwliwan, o di kat pagsarmingan ti bihag, simple lang itutulong, ngem ti supapak, wano, gongko na, kat adda na ito ding, nga para, analablabas pa yung, hindi simple lang nga tulong. Tuwing nga rin agyaman nga pagaya mo, Marlon.